episode of Kochsai Kitchen. みなさんこんにちは。元気？元気です。Yes. 今回のレシピは家庭料理でしょ。アロスバレンシャーナばやん。アロスバレンシャーナ。Nakutamang-tama bukas. Hahanuhi o Mother's Day sa celebrate, di ba? Yeah, another special day naman sa atin. Yes, tama-tama yan sa mga anak na gustong sopresahin ng kanilang mga nanay. Kung masarap magluto yan. At mamaya po, nga pala, sa itanong mo kay Onisang, abangan po ninyo ang ating pag-uusap. Kaya tara na sa kusina and let's start cooking! So let's start to cook na. Yes, Aros Valenciana ngayon ang recipe natin. So before we start, sasabihin ko po yung ating mga ingredients. Kailangan po natin ng dalawang klase ng rice. Yung pong ating jasmine rice, tsaka yung ginamit ko ngayon, Japanese rice. Although pwede rin naman yung malagkit kung ano yung meron sa bahay, pwede na po natin. Yung long grain rice pwede rin. Oo, jasmine rice. Japanese rice. Japanese rice na combination. Then, yung ating chicken, kung tutusin ang lalagay dapat dito chorizo, kaya lang nandito tayo sa Japan, mahirap maghanap ng chorizo. Although nakakita ko ng isang piraso ng chorizo, yung iba ilalagay natin yung wina sausage. Sausage. Ating onion, garlic, paprika, yung ating bell pepper, then raisins, coconut. Coconut milk, yung ating cut tomato. Tsaka yung ating green peas. Tapos kailangan din natin ng paprika, saffron, at saka ng tomato paste. Then, yung cooking oil natin, gagamitin natin is yung extra virgin olive oil. So, start na tayo mag-tuma. Ayan yung ating beef broth para sa sabaw ng ating gagawing aros valenciana. So, start na natin. Cut na tayo. Cut na. Umpisa natin tong ating onion. Ay, garlic. Garlic. So, kahit mga three cloves of garlic. Oo, pwede na. Kasi medyo malaki. Laki nga nung garlic natin ngayon. So, bukas! Mother's Day bukas! So, anong balak niyo ni mami mo? Kain sa labas. Pag kasi dalawa kami mami, parang maglulutuan kami pareho. Yung mga specialty niyo, pwede niyo lutuin. Wala. Kain na lang sa labas. Mas special sa amin kasi yun, eh, pagkakain sa labas. Banding. Oo. Okay din yun. Hindi nakakapagod, diba? Siyempre, diba? Dapat give time din sa mga mother para mag... Ano yung ginutong sa'yo ng mga anak mo? Parang ako pa rin na magluluto pa rin. Siguro. Gawa ka ng cake. Happy Mother's Day to me. Gano'n ka, tapos ibigay ko sa sarili ko. Kasi hindi ka naman gagawin din. Yun na nga eh. Yan. Kaya yung mga nanay na nasa malayo, yung mga nanay nila, pwede nyo naman silang batiin ngayon sa true phone or mga, di ba, marami na ngayon. Mga Insta video. Oo, yan. So, kailangan siya ng touch natin konti. Ano, para medyo lumabas yung flavor niya bago natin siya tinitin. Yan. So, iwain natin. So, mince din siya? Oh, mince din siya. Kahit medyo may butsu-butsu ng konti, okay lang. Hindi siya kailangan perfect na mince. Kasi pag ginisa din naman siya, yung medyo... Hindi naman nakikita. So after nyan, onion. Malaki din ang ating onion. Siguro mga kalahati ng mga ganito kalaki pwede. Cut into cube lang pwede. Kahit hindi siya ano, yung means yung malaki. Oo. Yung maliliit. Habang hinihiwa natin to, pwede na tayong magpainit ng kawali at saka ng olive oil. So, ilang to? 2 to 3 tablespoon. Pakilagay na akin, Miss. Ikaw na. Yung para continue tayo sa paghihiwa. Ayan. Parang ito yung local version ng paella. Oo. Diba sa atin? Mm-hmm. Original siya sa Pampanga. Yan, tapos ito yung ating chicken cut into bite size. Kaya lang, difference ng paella, naglalagay ng seafoods kasi, di ba? Oo. Pero ano yung mga paella rin, chicken, di ba? Chorizo, di ba? Chinese wheat. Nakakita na lang yung black na paella. Pero ito kasi iba kasi ano siya, long grain rice na gamit natin. Ayan.
then sausage. Oo. Quina and chorizo. May nabibili naman chorizo dito, kaya lang iba pa rin yung chorizo sa atin. Oo, yung talagang malasa kahit konti lang lagay. Ito parang medyo ito siya, dito, diba? Chorizo to na authentic naman. Nakahanap, kaya lang ha. Sa piraso. Philippines kasi ang daming chorizo. No? Iba-iba. Minsan sa pansit, di ba pwede ilagay yun? Oo, masarap din kaya sa pansit. Tapos ito, hihiwayas natin siya ng strips. Oo. So, tapos na natin ito lahat hiwain. Babalik tayo for... Gisa naman oo. Tayo. So, magbabalik po kami. Mag-ano na tayo. Ito, gisa na siya. O, sige, lagay natin. Ano muna? Teka, ito muna, unahin natin. Ayan. Garlic muna. Garlic. Ayan, o. Oh, ikaw, sige, gisa mo. So, medium meat pwede siya. O, medyo na kasi natin ang konti. Pwede na. So, medyo mag-ano na siya yung golden brown. Ayan, pwede na natin. Kailangan golden brown siya. Mm-hmm. Ayan. Kailangan yung kawali natin medyo malapad. Mm. Pwede siya yung, pwede natin siyang iluto sa paella. Meron talaga yung paella na ano. Ano na nakawali. Yan. So, isulitin natin to. Okay. Para naman bukas, pwede mo na siyang lutoin ulit sa mama mo. Hindi okay. Na kailangan kas. So, igigisin natin siya mabuti hanggang sa medyo yung sibuyas at saka yung bawang natin ay maging tomen, ano ba yung tomen? Maging transparent po. Oo. Yan. After yan, pwede na kasi ng konti. So, gusto ko amoy ng ano? Pag saute? Diba? So, ayan. Pwede na natin isunod ang chicken. Mamaya po pag nilagay natin yung ating paprika, itong ating bell pepper, magtitira po tayo ng mga ilang piraso para sa topping po sa ibabaw. Di ba naglalagay din sa'yo ng iba't ibang klase ng namin tulad ng egg? Pero this time siguro make it simple lang ganyan yung pepper. Masyado nang masustansya, may mga kare na may sausage pa. Meron na nga eh. Meron pa tayong beef broth. Yung beef broth din po, pwede po yung mga cubes na, nor cubes na kakanawin nyo na sa tubig. Ay, hindi na kayo pagpakulo ng bahag. Okay, yung warm water. Oo. Or hot water. So, isa natin. So, chicken siya, tapos sausage, pero beef broth. Oo. Ito yung halo ah, tatlo ang ano. Oo, tatlo. Diba part to? Oo. Pwede na rin natin. Ng malusog yung chicken. Mm-hmm. Kasi may mga lutong ganitong Japanese, kaya rin mga pilak. Oo, yun. Ngayon kasi may coconut na ilalagay medyo, hindi rin natin alam kung... Philippine style talaga. Philippine style. Siguro kung para makain din ng mga Hapon, kung gusto nila, kahit wag na
siguro lagyan ng coconut milk. Coconut milk, kaya alam, mawawala yung essence ng Aros Valencia. Pero kumakain naman sila kasi sa mga local groceries, meron din mabibiling coconut milk. O bang, may mga Japanese na mahilig sa coconut. Saka yung mga Thai food kasi diba gumagamit sila ng coconut milk. Mm-hmm. So kaya kailangan available sa market. Mm-hmm. Yan, so igigisa natin siyang mabuti. Yan, medyo nag-iig. Wala na yung reddish ng chicken natin. Pwede na natin isunod ang Japanese market ko siya nabili. Kahit naman ano meron. Dahil gumagamit siya ng mga Japanese ng tomato paste. Dagdag color siya, tsaka yung ating saffron. Ating paprika niya. Lagyan natin. Paprika powder. Mm-hmm. So, nagkukulay orange na doon. Ito ba na kulay? Sabihin ng ibang kulay, malat na siya maluto. Pero may rice pa mamaya po yun. Medyo, what the excited time. Ayan, so pwede na natin ilagay itong ating green peas. Ay, green peas na yung ating raisins. Yung kumbaga magkakaroon ng konting sweetness dahil sa raisins. Ating paprika. Red bell pepper. Pwede rin ba dito green bell pepper? Oh, depende. Kahit yellow, pwede. Depende sa gusto nyo. Ayan. So, ang ganda ng color niya, diba? Ganda ng green niya. So, hinugasan na natin kanina yung ating Japanese rice at yung ating jasmine rice. Lagay na natin ang beef broth. Lagay ng beef broth, nilalagay natin ating saffron. Yung saffron po yun nilagay natin. Dagdag color siya, tsaka flavor din po. Di ba siya ba yung nagpapal-yellow sa Aros Caldo? Oo, sa Aros Caldo siya, oo. So, medyo reddish. Parang yellow-orange ang color na kakalabas. Mm-hmm. Diba ilalagay na natin yung ating hinugasan na rice. Pero kung yung siguro yung iba, kung hindi sila makakahanap ng jasmine rice, pwede na rin po yung mga local rice, pwede na rin. Oo. Importante naman din yung lasa. Kasi kung hindi ka talaga pupunta sa mga store na may mga kakaibang, may mga kakaibang tinday, bihira pong makakita ng jasmine rice. Oo, ako hindi ako, nagulat nga ako nakakuha ka diba? So, after nyan, pag medyo, ako naman na kayo. Sige, para. Masabang ako magsigara. Para masabilis. Yan. Hindi. Para maano. Yung... Mahalo talaga. Kailangan halong-halo siya mabuti. Mm-hmm. Ilalagay natin. Ang coconut. Yung itsura niya kasi, no, yung walang coconut, parang paella talaga siya. Yun. Oo. Pero nung may coconut milk na, doon Filipino style. So, pag ganitong malalaking kawali, wala tayong makikita yung swaling takip. Although, meron talagang paella na... paella na kawali, na may takip na siya. Pero this time, siguro, lalagyan natin ng... yung ginawa natin kanina na aluminum. Aluminum foil. Mm-hmm. Tatantiyahin nyo din kasi naglagay tayo ng beef broth. So, yung iba kasi, baka maalat na siya. Mm-hmm. So, lalagyan natin ito para takip. Then simmer for until maluto na. Para lang tayo nagsisain. Medium heat lang po siya. Lalagay. Excited na ako dahil so, after nito, matitikman natin. Diba? Bumalik po kami.
complete life is a life without compromise. Experience all the color and excitement of the city and still breathe in fresh air and feel the serenity of nature. This is Avida Towers Riala. Avida Land's newest residential project in Cebu. It is a life without compromise. The life that awaits you at Avida Towers Riala. Ayan, okay, may umaamoy na siya. So, it means naluto na yung ating arroz valenciana. So, open na natin para yun natin. Wow! Wow! Bango! Yan, bango. Pag ano magbukas, may coconut milk siya, no? May gata. Oo, yan. So, kung titignan natin yung vitamin niya, pareho siya sa paella. Pero ang different niya, meron siyang coconut milk. Tsaka wala siyang seafoods, kaya yan. Oo. So, umaya-maya, serve na natin para matikman na rin ni Unisa yung Unisa, ating nako, nag-iintay na yun. Masasarapan yan. Yan. So, haluin natin. Tingnan natin. Sige, luto na yan, luto na. Wow. Bango. Yan. So, umaya, serve na natin para matikman na natin. Okay? Dito sa Japan, ngunit patuloy pa rin kayo nagtataka at nagtatanong dahil sa mga kakaiba at mga weirdong kultura ng mga Hapon, pues hindi kayo nag-iisa. Heto ang ilang obserbasyon na wawasak sa araw ninyo. Don't miss this. Only in Japan. Sinasabi na ang mga Hapon ay may kakaiba at weirdong kultura kung ikukumpara sa ibang bansa sa Asia. Kaya't heto ang ilang obserbasyon ng mga nakakatuwa at minsan ay nakakainis na kaugalian at subculture ng mga Hapon. Concern nga ba ang mga Hapon sa kalusugan? O talagang mapang-asar lamang dahil pambuga na tanong ang iyong timbang sa tuwing kayo'y magkikita? Nang kafton tane, ima tayo na ang kiro. Talaga namang bongga kaday dahil ang mga batang lalaki mula sa elementarya pa lamang ay magaling na mag-ahit ng sariling kilay. Miniskirt kadalasan ang uniforme ng mga batang babae sa paaralan. Pero tandaan, bawal na bawal itong silipan kung ayaw mong mapagbintangang skibidjang. Kung sa iba ay sa zodiac sign binabase ang karakter ng isang tao, dito naman ay sa blood type mo nakadepende ang impresyon at pagtingin nila sa'yo. Dahil sa dami ng gourmet program sa telebisyon, halos kabisado na ng mga Hapon ang pangalan ng bawat putahe, lalo na mga sweets and pastries. Sa Pilipinas ay nagiging novelty ang dating ng kanta kapag halong Ingles at Tagalog ang liriko. Dito naman sa Japan ay cool ang kanta kapag may Ingles ang chorus nito. Huwag nang magulat kung ginagawang kama o sofa ang upuan ng tren dahil sa himbing matulog ng mga salaryman. Araw-araw na eksenang makikita sa loob ng densya. Ngunit nakapagtataka dahil hindi lumalagpas sa bababaan. Bawal na bawal ang may tattoo sa mga sento o public bath. Pero okay lang ang may sakit sa balat. Ang paglalaro ng pachinko ay hindi lang libangan, kundi ginagawa na ring hanap buhay. At kahit konting ulan lamang ay naka-rain boots kagad ng mga babae. For the sake of fashion, ika nga. Magugulat ka naman sa mga before and after ng mga face dahil parang isang malaking dresser ang densya dahil sa loob mismo nito nagme-makeover ang mga Haponesa. Ang tawag sa amoy lupa ay kareshu. Kadalasang maaamoy ito kapag sumakay ka ng taxi sa kalakhan ng Tokyo at lalawigan. Subukang sumakay ng iyong malaman. Obligadong mag-abuloy sa patay o magbigay ng pera sa may ikakasal. Lalo na kung ikaw ay kamag-anak. Hindi pwedeng hindi magbigay. Hindi pwede. Mapa-birthday man o victory party, asahan na ang sistema ang KKB. Lalo na kapag salary man, sigurado na ang warikan. Bawal tumawa sa loob ng sinihan ng malakas kahit comedy pa ang palabas. Hindi kahihiyan na magbasa ng mga dirty manga o malalaswang babasahin sa pampublikong lugar, kahit pa sa loob ng tren. Maparestoran man o dengkiyasang, ang pagpila ng mahaba ay hindi alintana. Ang pasensya sa mahabang pagpila ay tila naging libangan ng mga Hapon. Ang murahan at batukan ay normal lang mapapanood sa TV, kaya parental guidance please. Hindi nakikipag eye to eye contact ng matagal. Ito daw ay senyales ng kabastusan. Kaya't huwag titigan nang hindi ka mapagbintangan.
Papa German cut o V-cut ang napili mong disenyo, ang pagtanggal ng sobrang balat na hindi pinag-uusapan dahil ito ay wala sa kanilang kultura. Hindi daw ito sukatan ng tapang. Echos. At ilan lang yan sa mahabang listahan ng mga kakaiba at weirdong kultura dito sa Japan. Kaya't laging tandaan, hindi lang inosente ang nagtataka. Hindi lahat ng bagay na hindi natin nauunawaan ay mali. Kaya't palagi magmasid, magtaka at magtanong. Itanong mo kay Onisa. Valenciana. So original siya sa Pampanga. Pero marami kasing different different version ng Arroz Valenciana. This time yung Pampanga version may coconut milk. Siguro kinuha yan sa pangalan ni Gary. Valenciano naman. Local version siya ng paella natin. Okay. So masarap siyang inumin with red wine. Red wine so, talaga. 'Di ba? Oh sige. Tingnan natin. Ayan. Okay. Parang paella nga ito, ah. Sarap. Sarap. Yung ano, gusto ko talaga yung gata. Yung gata, tsaka yung... Actually, lumasa rin yung green peas, eh, no? Mm-hmm. At tsaka yung chorizo. Yung chorizo niya. Kaya ang sarap siya. Ang sarap niya. Tsaka, sarap. Pag kasi merong arroz ban siya na pagka kinakain mo. Parang may amoy minsan, eh. Pero yeah, ito, masarap, wala, eh. Wala, wala. May aftertaste, eh. Kaya... Tsaka ano, yung texture niya talagang parang talagang paella. Diba? May tummy pa niya, wala lang seafood, diba? Mm-hmm. Ay, naku, marami so, na makakain ito. Marami na tayo makakain, marami pa tayo mamatiin this time. Okay! Okay. Bate! Si Miss Logan talang sa mana! Of Class A, Yokosuka! Wow, lagi nanonood dito at inaabangan tayo. Jackie Dayoha of Yokosuka. Mm-hmm. Eva Elisan of Koryama. Yes, si Mojack Perez. Wow. Diba, ayan, ang comedian. Oo. At syempre ang naging sumusuporta rin sa atin ang Hangout Restaurant kasama si Miss Machi. Ayan, mm-hmm. Si Joy Aoki of Akashima. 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 Ayan. So, ayan. Thank you sa ano panonood sa patuloy na pagtangkilik ng Kokusai. At syempre, yung mga fans niyong dalawa na taga-Amburol, pati na rin. Oo. Yung mga kaibigan natin po sa iba't ibang parte ng mundo, binabati namin. Salamat po sa patuloy na pakikinig ay panonood ng ating Kokusai Kitchen, di ba? At salamat, marami sila natututunan. Oo. Oh, at syempre, papasok ko na rin yung mga gusto magpalitrato. Yan yung Lloyd Studio. Yes! Yung commercial talaga, di ba? Oo. Oh, oh. Tsaka, di ba magkakaroon tayo ng... Yes, ng segment na makeover. Ako naman ang gagawa. Kasi meron tayo, itanong kay Onisang, ngayon naman meron makeover sa akin naman. Ako, yes. Gaganda so, lang, bumubusog pa. Yes. Yes, kaya yung mga nanay dyan na namumblema sa mga oo, yung gusto mo papira sila. Yeah, yung mga busy mommies or yung mga stay-at-home mommies na sa tingin niyo nawawalan kayo ng self-confidence, kontakin nyo lang po ako. At yes, mag-email po sa Kokusai Kitchen page. Yes. Mm-hmm. At sa mga sponsors po namin, maraming salamat po. Sa patuloy na pagsuporta nyo sa amin sa dito sa programa natin. Kainal at susunod, pagandahan naman. Oo, at syempre, mga information mo laki Onisang, di ba? Oo, lahat na. Andito na. Andito na pala. Maraming salamat! At tuloy-tuloy natin kainin ito. Yes, Arroz Valenciana. At abangan nyo po sa susunod na linggo na kakaiba na naman lulutuin dahil piyestahan po. Yes. At dadayo ang mga pagkain dito sa amin. Hindi kami ang dadayo doon. At ito po hanggang sa susunod na Sabado dito lang po sa Kokusai Kitchen!